The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong marin ang pagkahapon sa tuya agabos, aldaw kita ngunyanin Martes. Mga tugang, huring aldaw sa bulan kang Nobyembre, pet sa 30 Bonifacio Day. Kami mga kaaksyonan sa inyong makakairiba, Remy Araneta Mindones. Asin ako manan sa inyong lingkod, Mr. Siram. Mga kaaksyon, unian sa tuyang reklamo, aaksyonan tang mga kaaksyon, ngunyan, ora mismo. Ngunyan ang pagkahapon partner, urulay, purpose kita. Sige, importante yan na aksyon tulos. Ayan. Ang aksyon ko, tabang ora mismo. Yan partner, urulay, purpose, dalanon tayo ni partner. Ako po si Rado. Ang edad ko po ay 50 na po ako, madam. Gaya-rate kong sa diri kong parang isang kahig, isang tukha maga. Minsan, pag-interview man ako didisan mga listahanan. Hanggang interview lang. Pigawlat ko man sa may babalik. Minsan, hanggang ngunyan na iman. May aki ako ngayang 15 years old. Yan ang problema ko ta. Minsan, lalo kung mga klase na naman, mabalik sa normal. Saan ko kukuha unang anong. Sa ngunyan, kung ano-ano na lang, nagatinda akong, kung ano lang, bisan masitas. Pigabalyo kong kauno naman. Basta makasurvive lang kami. Amo, ang purpose na ko lang tabang sa mga tao talaga nangangaipo. Pero kung dahil naman kaipuan hindi, nagiging dahilan pa yan para maging mayabang sila. Mapanglait sila sa arug ko. Totoo lang. Maraming hinanakit ko. Gusto ko man, kung pwede, makalaog mo malamang ang haki ko. Diit naman sa nabagang momento yan. Ta 15 naman siya. At least malamang kanamit mamalang ko sa biyayang piga. Ano ninda? Upo. Mura man po akong ibang maasahan na pwede kong tulukan. Hindi naman ako masyado makapagtrabaho, ta. Amo nga niyan, may kamatian man ako. Uli nga rin sa tupad, sa dule. Gusto ko man maglagyan daw por paano na at least magamay ano man lamang. May dinulukan akong mga tao na parang mura. Parang didma sa problema ko. Para siguro ka muna si sabing answered prayer. Sabi ko, Lord, yan tapigarag mo ako sa kinuha ko maraan ng tao. May mga tao, aray pa manindong concern talaga sa mga nangangaipo talaga. Tears of joy itong nararamdaman ko po. Dahil na-excite po ako. Parang nakikinita ako na may pag-asa pa pala. Sa kabila ng, parang di ko kukuon ang aral daw na pinansyal. Yan mga ka-aksyon, si Nanay Charita, nadalanta partner na talagang labian kapag tiusan, grabe ang pangapudan partner, na sa gawos na serbisyo or proyekto, programa kan gobyerno, days in the partner nakakabali. Para mo, naantig ako dumang partner sa terminong binutasan niya. Lord, natapigarog mo ko sa akin. Bako man akong maraot na tao. Correct. But sabi niya, partner, kamo na siguro ang answered prayer. Ayan. Ayan. Ngunyan, partner, tanganing maaraman ta kung ano pa partner an... Bibihira ang mga pangyayari partner na nag-abot sa puntong, pigahapot mo na ang Diyos. Ayan. Pigo-question mo na ang Diyos. Pigo-question ang Diyos. Aram mo ta partner, ta syempre iba-iba ba ang mga experience ta partner sa buhay. Ngunyan, tanganing maaraman ta kung ano talaga ang pagmati ni Pero Nanay ako, Charita. partner, nag-abot man ako sa puntong araw ka. Napig-question mo malang mahal na Diyos, partner. Lord, ano inita kan mag-uraning kagwapuhan na sa luko tabi, Lord? Di ikaw na partner ang pinakaswerteng lalaki sa buong mundo. Anyway, partner. Kaya lang, Lord, niya ko, nagkulang ako sa height. Tapos suminubra ka sa weed.
sabi ni Lord, day ka magpara-problema kan height. Ano importante, pirming may laog ang pitaka mo. Iyan. Ay, naku, okay na ako, Okay Lord. ka na, okay Ayos ka na ako. duman. Ayos Okay ka na duman, ako. partner. Ayos na. Through that, satisfied ka na kayan, Oh. partner. Oh, pero partner, Ano tanganing... kung ako kung maging 6-footer ako pagkatapos Dahil ka man laugang bulsa, di mas problemado ka. Oo. Partner, ngunyan tabi tanganing mas maraman ta partner kung ano pa ang kamatean, ano pa ang gusto ipaabot ni Nanay Charita, kasabay ta mo Abang niyan. mo partner sa video, nag-iibi si Nanay Charita, oo. Manay Charita Asupardo. Opo. Uy. Asirado, opo. Asirado. Bakong Asirado po. Asirado, opo. Asirado po. Opo. Ika nanay Asirado. taga... Asirado po. Bakong asurado. Bako po. Ay, ano lang yan, partner? Typo. Ay, kuya Oo. nini. Kung sa kuyan matibay ini si Manay, gibo sa asero. Asirado. Asirado. Pag sinabi mo partner, ansarong sundang, ansarong matarom na bagay na asirado, matibay yan partner. Bako yan basta-basta. Gawa sa asirado. Asiro. Asero, Oo. okay. Manay Charita, Asirado. Opo. Taga saan ka po, Manay Charita? Taga Gabawan po ako. Gabawan ka? Daraga. Daraga. Nanay ka subago playback po tabi so sa imong interview. Ta ano po ta napapahibik Napahibi ka. ka na? Narunubang. Basta parang nagabalik so time na napag-interview mang niyo. Parang napaibi ako sa diri ko. Naiyak ako sa diri ko. Pirang taong ka na po, Manay? 51 na po ako. Kasi 51. 51. kang Pira po 28. ang akes. Aki. Dua po. Tuwa. Mga Tuwa. darakula naman. So sa mato ako po, nagagum naman po. Hindi ko man maasahan po. Subunso. So bunso po ang piya problema ko ta. Di pa mabuga po siya pwede magtrabaho. Nya aro kayan, paanong pagpaadal ko kaiyan na may Suba ko, kamatian Manay, pa po ako. napapaibi ka, nag-abot sa punto garo, pati nga ni sumal na Diyos na question mo. Ayun Na Lord, po. Opo. kung tapigarag mo ako sa adi, magkaman ako maraot na tao, paano po ito nag-abot sa puntong araw ka ito? Paano kaya po may kang sige na. Sige lang po. Sige lang po, Pag sige may madulok man po sa ako yan, may taong may katpuan mas ako. Di ko sinda natitius. Pag may nagrarani sa imo, Nagatabang man po ako. nagtatabang kasabot kan makakaya mo. Ayun po, pero pag ako... Kan ika na, Ako na... Ura... So mga taong pikspik kong arani sa kuya, kapares, sa bagay, natugang ko. manay naturalisa Pero, yan sa tao. garuga po ako sa may ilang po, bagang... Pigrarayuan ka. Pigrarayo ako, Oo. nagkaroon ng Naturalisa yan problema. sa tao. Kami Maski nga ni madi ko. partner, pag problema kan ibang tao, martibay kami humingi. Yan, pero pag Boss, problema mi na. May problema. Pero pag problema, di ako nakakahinghing na boss, may O, problema yan. ko. Yaon, Ang pag-iisip pirmi. ko na sa na partner, Lord, pasabungon mo si boss. Pakipaisi lamang na may problema. May problema man ako ka, liit. oo. Ipapagi ko kay Lord. Tama. Nanay, ano po ang pinakareklamo mo? Kasi naiiling ko tabi, grabe ang sa imong bit-bit na parang Ayun po. kinikim-kim tabing Ayun po, problema. ano po ito, so to the sa- point na question mo na po ang sa tong mga Ayun na po nga Diyos. ito pong so, ang aki ko, yung problema ko, na hindi naman po ako makatrabaho, may ilang po ako So, sa... ago mo pala. Wala na Wala ka nang ago. wala man po, hindi man panmaas, hindi man Opo. mapakita. Hindi mo man maasahan po, wala na po. Pero buhay pa. Hindi ko po aram. Baka sumabilang. Ang pigahagad mo po nun niya, nanay, maibali lamang ka mo sa 4Ps. Opo, ang ano aki po. ko, tapos makaagad akong kumpide na nairak ako sa haki na ko na sige na lang panubli ning sa face to face po ay ano po sa module Online class. yan online Opo. class na Natanong grade na po kanaki mo. grade 10 po sa Daragahay. Grade 10. At, Parang oo. wala kang pangsuporta Wala. para sa aki mo. Wala po siya ano minsan Tablet. nagpapaki Subli. subli na niya minsan parang nauuyam na mga subli at kaipuhan man at saka garo pirmi na sa nabagang nagamulis siya. Oh, ibig mong sabihin, pati pang module kan aki mo, So, pang online, wala po ka mo wala po. magamit dahil sa sobrang pagtios. Opo, yung nga ni po, hanggang sa pagkaon lang ang ano mi, parang, Saan ka mo nagkukuha ng pagkabuhay oral daw? kung ano-ano na sa, pasensya na po, yung parang, i-rate ko sa direct ko, parang, so isang kahig, isang tuka. Aw, okay lang. Na- Ang importante man ay kumakahig Ayun tapos po. tumutuka. Yung nga po. Yeah. Ang mamroblema ka man ay pag daig ka na nagkakahig tapos Ayun daig ka nga. na nagtutuka. May nagduma na lamang sa imong barangay official sa Arong or from DSWD na pig-assess tabi ka mo. Mayroon man po kang once mo sa listahan na yun. Hanggang interview. Sa listahanan hanggang interview Interview lang na sa po. naman. Tigulat ko nga ni po. Hura man. Hanggang, May interview. Opo, Baka pero, di ka nakapasar sa interview man ay. Tara mo sa interview, piga-apot man yan eh. Oh, May pero assessment partner, kung siya dyan, mailing mo, evaluation. iling mo partner, kung mailing mo Na- sa indang harong. Nailing gayud kan nag-interview na si Manay, kan afford pang mag-ataman kay Ayam.
Ay, hindi. Kinapod pang mag-ataman kiikos. Hindi man po, yan po mga ayam yan, mga kurkuan man sa po yan sa... Ano ito manay na balay ninyo? Luho, anatop? Tamay mga trapal sa laog? Opo. Opo. Nag-uuran na... Pag nag-uuran na. Na paano ang pagbayad din doon mga sa kuryente, sa tubig? Sa katunayan nga po, ura man kami kuryente. Wala ka mong Ura, kuryente. ura. Naputulan po ka mo. Namutad. Yung kani po ang... sobrang stress ko sa diri ko kung paano ko maano yan mga bagay na yan na wala man akong ibang Sa barangay tabi ni Nanay, kasi nababanggit mo talagang kaitupa, pigrereklamo mo na or nagbabanggit ka na sa barangay nindo na si mga programa kan DSWD, kan Excuse me gobyerno, po. maibali man lamang ka mo dahil naiiling man ang sitwasyon tabi nindo. So sa iling mo tabi Nanay, igwa bang problema sa mga opisyalis kan barangay kung nataday ka mo nakakabali? ning para bagang awo ko kita ning sabihin pero para bagang dapat dikit kagad san. Dapat dikit ka sa inya. So pasensya na po. Oo. Para yan ang ano ko. Ginibo mo na ba na dumikit lamang sa inda? Tanganing mapansin ka. Hindi ko po kali kayang sumagsup-sup-sup. Pasensya na po. So, ibig sabihin, tabi sa mga barangay officials sa indo dahil lamang talaga iling kung sisay sa mga nangangaiponin tabang o programa kan gobyerno. Hanggang ano man lang sila, yung nga taraman ko nga. Hanggang promisa sana. Yun po, yung nga ni Pauraman. Oh, kumusta man si Kapitan sa indo? Si Kapitan, okay man sa pag-ano. Pero pagabot sa mga bagay na yun na ngaragsan, parang dead man siya, parang bala ka na. Parang ngaragsan. Sa iling po, Nanay, putunta ka, sisain may pagkukulang kung nataday ka mo nakabali sa 4-piece program. Kasi ang aram ko talaga, naglilibot ang barangay Per purok, pigiiling talaga kung sisay sa mga nagdetios, so sisay talaga ang nangangaipon ng tabang kan gobyerno, sisay talaga sa iling mo, duman sa barangay nito may problema. Ako sa diri ko, nginala ko ang diri ko, nginala ko ang sitwasyon ko. Sindata, hindi na masyadong Pero kuwan ngayon. grabe man manay kung kuya na, no? Talagang day ka naasikaso kan mga opisyal sa Indo. Parang Ay, ko man po nag-ano. Pero ang taon ka na Nanay, nagdetios na arong kayan. Aloy na. Nung pag-ilang ko pa. Day mo, bako ka man para pakiiwal po? Bako man Kaaway po. mo man ang mga barangay Hindi opisyal? ba? Pero pinaisi mo man sinda na nagtitios na kamo. Opo. Oo. Hanggang, Uba, hanggang kuan man lang. Manay ini kuan man sa nahapot man sa na. Bako ka man manay marites. Buko na, hindi ka na ako Hindi ka na ako nagpralo. Rabo ko minsan time. ba kung ang mga Opo, marites opo, partner opo. disqualified sa Opo. 4-piece? Sa totoo lang po, sir, hindi ka na ako nagpraluan. Wala na ako nga time sa kuwan ko ta, sa diri ko. Kung magluwas man ako, magkuwang mga magdisponer. Yan. Parang wala na ako. Yan ang pinagsasabi mo kung isang kahig isang tuka. Anong klase? Anong hanap buhay? So para bagang Anong hanap buhay? minsan nangakuha kami nagako na akong basura, nagakalat. Kunwari, nagalinig-linig ako sa basura ng kapitbahay ko, pero sa totoo lang, ipon-ipon ko na itong mga mineral water, lata. Parang hindi ko sa katagalan mangyayari pala yan sa buhay ko na pag-una ko sa pagtius, may iyon to, pero may matindi pa pala na halos minsan. Ika na kaunon. Pirang beses ka mo nagkakaon sa laog ni Sarong Agaw? Nagkakaon pa man po kami. Dahil, Mga pirang beses po? Na ano pa man, kakakompleto pa man. Tulo pa man? Opo. Ikakurkuhan ko man ng ano ko. Minsan, sa totoo lang, minsan may mga kapitbahay man ako, mga marami man, nakakaintindi man. Pag mga sobra man sila. Sa totoo lang, nagatao man. So mga tao nga rin, talagang, hindi ko man expect na sila alimbaw na lang po kahapon, may okasyon duman sa inutan mi. Nalas ako, taso aki ko, nagsagod, pag-ulay gawa ng bihon, pinang-ulam parang alog ka iyan. Parang mga, pag-una mo daina, So, pero may minaabot ka. Sa sitwasyon mo Sa po. sitwasyon niya, partner, kasi sudyos nga, pigbabasol muna. Sa sitwasyon mong ininanay, digdi muna kita, sa sadayot na sa barangay tabi nindo, or kaya digdi sa gobyerno, sa iling mo tabi, ano ang naging, sisay ang naging pabaya, sisay po tabi, ang gusto mo na ipaabot, iyan sa imong reklamo, iyan sa imong problema. Inagrangay. Katunayan po, so anong po kaya nung parent leader sa Parent leader. Purpose, Aha. duman sa may kakaig mi. Na nga niyan, pigi kapitan. Sabi daw ni kapitan, dagdagan niya nga ang aki niya.
Dagdagan mo lang aki mo. Ayun, taramo sa kuya kay itong kuha. Sabi man daw ng parent leader, grabe man niyang kapitan. Mas nalulugod nga niya ang problema. Kung sala man partner ito na ang maging solusyon Parang, kalugod, ni, imbis sabi ko, grabe na. Sabi ko, mas, Pero baga minaluwas, kaya anday ka qualify sa purpose, takulangan aki mo. uy, parang araw kayo, sabi ko, ay, di na lang lugod, sabi ko. Ano lang tayo na dyan partner sa DSWD? Kung saro ba sa mga kwalifikasyon tanganing Yung ani, makabali sabi ko, sa So, ano talaga ang purpose? kahagadan mo manay? Na Yung nga ni po, mailaw na ka sa maka- purpose? aki ko, tapos, Mailaog so aki So, mo sa bago may nabanggit ka purpose. pang tupad. sabi ko, kung ako nindang sugar o nagatao, parang kuwang ko lang ito, baga na ano. Pero, willing man po akong mag... Kaya mo pa man na Sabi ko nga ni, trabaho maski tabi. minsan nagaluya-luya ang pangmanti ko, may aki mo na kung pwede magtabang sa ko para hindi man magluluha na sarig man kami sa... Gusto nito pagpagalan manggiraray. Uyo po, ako kaya man ugali na so, ano ka po na... Gusto Yes, so man aki mong may agum na, ora naman dyan, harayo na. ora Ora man hanap buhay. Ayaw man, kaya lang, walang man sa iya. Tami yung... Hindi man ito nakatapos. Sa high school. Sa mic ate, ayan po. Oo. High school graduate man lang po siya. Ining grade 10 mong aki, babae daraga, ay lalaki babae. Lalaki po. Lalaki. So, Nagkataga- pira pa nagkaklase mong aki. Saro na sana, taduwa man sa nanaki na. Okay lang yan, kuya lang po yan, nanay. Oo. So, saro na sana nagkaklase mong aki. Ayun po. Yung Okay. ganito po ang problema ko. Tas sa araw galing kaya na dahil na po akong masyado nakakapagtrabaho. Kung paunong ko yan, lalo kung magbalik na ang face to Marang hindi mo naaburido so aki mo na gusto niyang magklase, wara siyang magamit na, Yung na nga, tablet minsan or nga gadget. naiiyak ako na Tas day siyang para baga po pang madam sustain. para bagang nainggit siya. Buhay na niya. Di tarog ka ini. Naaburido naman. Naburido siya. Napigisip ko abo kung taon ang ideya nga ako baka mag-isip pagang maraot. Di ba? Sumha Kaklase kaklase niya, niya, igwang mga kagubay, cellphone, oo. siya naninubli, minsan nakakasubliwan, minsan daiman, parang gusto. Sa sitwasyon ni nanay partner, solo parent, igwang nagkaklaseng aki. Grade 10, pirang edad yan pirang edad kang grade 15 po siya, 15. Pwede naman magkayod-kayod partner. Ayun po, minsan, Ano daw, partner? nakakurukuan Ano man daw siya. partner kung sa araw gayan gusto man niya magtabang na kutaan na sa imo, alagad wara pa ngunya na nahanap ning pwedeng pagkakitaan na sino Ayun, makatabang katawan sa mo, indo. bawal pa mamubuhay. Oo, ito nagkaklase pa man. Oo. Okay. Partner, Oo. sa araw ganing sitwasyon partner magabat talaga dipisil tagalaga sa sarong magurang na warang permanenteng hanap buhay partner para ma-sustain ang pangangaipukan pamilya. Alright. Kaya ngunyan partners, sa tuyang pagbabalik partner, makakaulay tanaman ang pamayo kan division na nagkakapot kan 4P sa DSWD Bicol. Makakaulay taman ang sa tuyang legal advisor si Attorney Jill Bungalon. Diyan sa nakamong mga kaaksyon, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan.
Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man. Lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Sa ito sabi, ang dipisila ng tubig sa aman, arayo unang pigalabahan. Dito sa Tagurong, sa Purok 3, nagaling kami sa balay mga alas 3 sa gabi para maglaba. Di arayo baga, di matanglayo ng pagsagog, lalo na ako medyo edad na, sunod na sana sa buhay, balo. Mga apo ko na lang, kay bako. Mapagalan kami ka. Alam laga pong kami nag-asagog didi. Tapos, lalo na kung dayan mga lalaki, ako nagsasagob. Nagamunto ako rin Nagamunto sundong alas 12. Minsan yan, pedra na ko rin pagkaon. Ang mga taga dito sa tabon-tabon, kayo po talagang tubig. Tora man hindi tubig na git sa Bater District, puro sa na deep well. Kaya ganito, kahit malayo, doon kami nagapunta sa makakakuha kaming tubig. Kaya sabi ko, grabing paghirap ko na dito.
Ang tubig kako dito, lalo kung abayaran, saan makuha ng pera? Nagbibili tayo ng ganyan. Ang panuma-tumatanga niya ako, kuha-kuha na sa nangani, lubi-lubi ba gani? Yun na lang. Ang bangot kaya no, na mo kung ano, asin, kutsara. Kaya sabi ko talagang grabe, pagtios ko dito sa lugar mo. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Partner, kay Bahan Tapamaliwat ngunyan si Nanay Charita. Sa puntong ini mga ka-aksyon, makakaulay taman sa linya ng telepono para simbagon ang mga kaaputan ni Nanay Charita. Ang pamayo kan 4th Division kan DSWD Region. Maray na pagkahapon kay Bahan ngunyan si Ma'am Priscilla Saladaga. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am. Hello, good afternoon. Maraming daw po sa gabo sa inyo po mga tagapakinig po. Ay, pasalamat kita kay Ma'am Priscilla, tamas kina-holiday. Yes. Warang ilaog ang DSWD. Oo, maski daing trabaho, Available si Ma'am holiday, Priscilla. abilable. Si Ma'am Priscilla tanganing simbagon ang mga kaputan tangon niya na pagkahapon. Ma'am Priscilla, tabi, ano ang mga requirements para tabi makabali sa 4-piece program? Opo. Patungkol po sa pagiging miyembro po sa Pantawid, sila po itong mga dati na pong na-enumerate po sa listahanan na ang lumabas po na resulta nila po ay sa enumerasyon ay mahirap po sila. So, ang ginagamit po ngayon na database po ng DSWD ay yung pong listahanan po na isinagawa po noong 2015. Yun po ang nagiging basehan. At ipinababa po yun sa mga rehiyon. Ang tawag po natin dyan ay kapag ka po merong mga registration po ng replacement households. So, depende po ito sa kung ilan po ang slot na nabakante po sa bawat rehiyon. At ang mga lista po yaan na galing po sa official database po ay binabalidate po yaan ng mga field staff. Kung sila po ay sa kasalukuyan ay mahirap pa rin. Pangalawa po ay meron po silang mga aki na 0 to 18 years old. At ang pangatlo po ay kung sila po ay willing po na kung sakaling marehistro po sila ay mag-comply po sa mga requirements at conditions po ng Pantawid Pamilyang Pilipino program. Opo. Ma'am Priscilla, nababanggit niyo po na ito po yung mga pamilya na napuntahan po ng inyong assessor simula po 2015 at ngayong pong 5 taon po bago po ito ay ideklarang miyembro na ng 4-piece program. Ngayon po ma'am, nababanggit nyo po doon yung 3 pong requirements. Dapat po nabibilang po sa mahihirap. Ikadalawa po, dapat po merong anak na 0 to 18 years old. At ang ikatatlo po ay, ano yun partner? Willing po silang mag-comply. Willing po na mag-comply. Dito po ma'am sa nababanggit nyo pong 3 ma'am, pasok po itong si Nanay Charita. Nababanggit nyo po ma'am na eto pong si Nanay Charita kung inyo po ma'am na mamarapatin, talaga pong bilong po sila sa poor families dito po sa bayan ng Daraga. So sa tingin nyo po ma'am, paano po natin ito matutulungan? Opo. Sa Pantawid naman po ay meron tayong grievance redress system kung saan po ito po yung nag-aasikaso ng mga concerns po at mga katanungan kagaya nung kay Nanay Charita. Kung mamarapatin lang po na mabigyan po kami noong buong pangalan po ni Nanay, i-handle po ito at may tatawag po sa kanya na grievance officer. I-check po natin yan. Sa ngayon po, ay meron tayong ongoing po ito na validation at registration ng tawag natin ay Set 11 na mga replacement po na households. So, titignan po doon kung nakasama po ba doon ang sambahayan ni Nanay Charita. At kung siya po ay na-enumerate po o na-interview po noong 2015 po, nung listahanan 2. So, i-check po lamang yun. Kung sakali naman po na wala siya ngayon, ay itatala po namin yung pangalan po ni Nanay Charita. Titignan din po natin kung na-cover po siya ng kasi meron pa po tayong isinasagawa sa ngayon yung
mas updated po na listahan ng 3 kung saan po ay patapos na po ang sa Bicol region. So baka doon po siya nakapasok at kung sakali po ang resulta din po doon ay mahirap po siya, atin pong ifo-forward ang pangalan ng sambahayan ni Nanay Charita under po sa category po ito ng mga ganitong concerns na ang tawag natin po ay request for inclusion. Ma'am Priscilla, may tanong lang ako, Diyan ba ho sa binabanggit ninyo na mahirap, ano ang pagkakaintindi or partner? paano natin kino-qualify yung mahirap? Opo. Sa database po, ito po yung sa listahanan, mga nag-i-interview po ito sa mga sambahayan. So, ang tinitignan po nila pag nag-i-interview po ay kasalukuyang kalagayan ng paninirahan, yung mga directly po na madaling makita, kung ano yung mga so yung mga physical na pwedeng makita. Opo, pangalawa kung ano ang iyong pag-aari, ma'am, pagmamay-ari. Ma'am, hindi siguro nakita nung enumerator yung bubong ni Nanay Charita na walang bubong, may trapal sa loob. May trapal at inuulan kasi pag po sa loob. umuulan din sila. Oo, hindi po sila makakain ng 3 beses sa isang araw. Kinukonsidera na po nilang isang kahig, isang tulka na po at ang isa kanilang pang tanong, pamilya. Ma'am Priscilla, doon ba sa binabanggit yung anak na hanggang 18 years old, wala ho bang limit yung bilang kung isa, Kung dalawa, isa o o dalawa, ilang opo. anak? Opo, basta po merong 0 to 18 years old. Kasi may nabanggit sa kanya. May nabanggit ho kasi sa kanya, Ma'am Priscilla, doon sa barangay nila na si kaya mismong kapitan nila, partner. na kaya hindi daw siya na isasali dahil isa lang yung anak niya na 0 nag-aaral to 18 na lang. years old. Oo. Ang sabi daw ho doon sa kanya ng barangay official ay magdagdag ka pa niya ng anak para makasama. ma-qualify ka sa Opo, 4 piece. ma-qualify. Kaya lang parang minupos na si Manay. Kung mamarapatin po ninyo, kasi i-check pa naman po natin na hindi naman po natin masasabi sa ngayon na walang validasyon na hindi yung nakita ng enumerator. Gaya po ng nabanggit ko, we have to look into our database to establish, one, if sa nanay po ba ay na-cover na ng enumeration noong 2015, kung ano yung naging resulta para po ma-assess natin ng properly at mas angkop po yung ating magiging response at action po doon sa sitwasyon po na idinudulog po ni nanay. Ano po? Tapos pangalawa po ay ito rin naman po ang sinasabi natin kung tungkol po sa mga social welfare services po ng departamento, hindi lang din naman po pantawid lang ang programa po ng DSWD. So, may mga iba't iba po. Yun po siguro ang kailangan malaman din po ni nanay at mga katulad pa ng sitwasyon na kinakaharap po ni kasi, nanay. Ma'am Na Priscilla, may mga iba pa po mga programs and services habang po sila ay nag-aantay Ma'am Priscilla, na mairehistro po sa programa. maganda po yung binabanggit ninyo na maliban dito sa Pantawid, may iba pa hong programa yung ating gobyerno. Kanya nga lamang, batay doon sa pakikipagpanayam namin dito kahit anong programa kay Manay Charita, mula sa gobyerno, wala may daw isang po programa, sila na wala po nakukuha. siyang naabil. Kaya dumating po sa punto, Ma'am Priscilla, na pati yung poong may kapal, si Lord ay tinatanong na ngayon ni Nanay Charita naging kung mabait bakit naman daw siya. Bakit naging ganito yung kapalaran niya na hindi siya nasasama sa ganyang mga benepisyo? Opo. Para po mas karampatan po at mabigyan si nanay ng kompleto pong informasyon ay may advice po namin siya na dumulog po sa either po sa Municipal Social Welfare Development Office po ng Local Government Unit of Daraga. Nandyan din po
Naputol, partner. So siguro sasamahan mo ito, partner, bukas. May Samahan opisina ko. sa May MSWD. pag-asa ka na, huwag kang mawalan ng pag-asa kasi aside doon sa 4-piece program, meron naman daw na ibang program. Yes, ma'am. Opo. Ma'am Priscilla, maidagdag ko lang po, Ma'am Priscilla, kasi nababanggit nyo po na habang naghihintay po si nanay doon po sa pwedeng makasama siya sa 4-piece program, ano pa pong mga programa ang pwede pong ipasok si nanay, provided kasi na nakikita natin na talagang really in need po ng tulong mula po sa gobyerno? Opo. Kaya nga po, para po ma-guide at ma-assist po si nanay ay minumungkahi po natin na dumulog po sa opisina kasi taga-Daraga po sa Municipal Social Welfare Development Office po. Ano po, nandyan lang yan malapit sa para mag-guide po si nanay ano yung mga based po sa assessment ng social worker, ano po yung mga services po na pwede nating maibigay or maiprovide kay nanay. Opo. Patungkol din naman po sa Pantawid ay may mga staff din po na nandyan lang din po ang opisina sa may MSWDO po para po mapaliwanagan po si nanay tungkol sa concern niya. Ngayon po sa programs and services po maliban sa Pantawid, isang ehemplo po nito ano po ay siguro common knowledge na din po ito ng lahat ng mga tagapakinig na we have assistance po ano po for individuals in crisis situation. So depende po kung ang dahilan po ba ng krisis na kinakaharap po ng isang individual o kaya po ng sambahayan o pamilya ay dulot ng isa, pagkakasakit, may nahilang po na miyembro ng household. Pangalawa po ay po yun. So, depende po sa sitwasyon. Meron po for burial assistance, meron naman po for educational assistance. But this is all subject po to the interview ng manggagawang panlipunan or social worker na siyang kakausap po kay nanay po. Opo. Pero ma'am, gusto ko lang po malaman, bago man umalis po itong si nanay, mabigyan po natin ng pag-asa. May malaki po bang pag-asa na maipasok po si nanay dito po sa ating programa ng gobyerno, especially po sa 4-piece program? Sa ngayon po ay we have to validate muna ano yung status po ng data ni nanay. Sa gaya ng nasabi ko po, makuha po namin yung detalye at ang contact number po ni nanay. We will check po with our database para mai-record po natin yung inclusion request ni nanay. So taon-taon naman po ay meron tayong replacement households po kasi may mga gumagraduate po, nag-exit po ng mga beneficiaries po. Sa ngayon po kasi ay ang pangkabuuan sa Pilipinas po ang numero ng Pantawid Pamilyang Pilipino program ever since po na ginawa itong batas po ay naka-stick po yan sa 4.4 million household. So hindi pa naman po siya dadagdagan. So kung dito po yan sa Bicol, ang share po natin dyan para sa rehiyon po ay mahigit kumulang po sa 376,000 po na households po ang allotment sa atin. Paikliin lang po natin, ma'am, kasi doon po sa nababanggit yung requirements, nakikita po namin na pasok po si Nanay Priscilla doon sa tatlo po. Kasi nangungunan, belongs to a poor family partner. Merong dapat na anak na 0 to 18 years old at ang ikatatlo, willing to comply. Willing to comply. So, pasok po doon po, Kanya nanay. nga lang, batay doon sa binabanggit ni Ma'am Priscilla, ang pagkakaintindi ko, kung yung nasa batas na 4 million mahigit sa buong Pilipinas ay puno, hindi ka maaaring magkaroon ng panibagong miyembro. Pero sabi ni nanay, pero dito kung sa Bicol, may nag-graduate, may replacement, sabi ni Ma'am Priscilla, baka maipalit. sa Bicol region, hindi pa naman daw yun na sumusobra. Ano po, Ma'am Priscilla? Anyway po, Ma'am Priscilla po, ang maliwanag po yan sa amin. Ay meron tayong taunan po ito, ay nakakaroon tayo ng replacement household. So particular po dito sa sitwasyon po ni Nanay Charita,
amin pong i-check po sa database kung arin po na listahanan siya po na kasama. So kung nandoon po ba siya noong sa 2015 na enumerate na po siya, ano po yung resulta? Opo. And after we have checked on our database po ay pwede naman po magpa-unlock po ng another interview para po malaman po ninyo at ng willing po si Ma'am Charita na magpa-unlock po. Sana po, Ma'am kung Priscilla, ano po yung naging resulta. Oo, tulungan po natin, Ma'am Priscilla, baka makasingit lamang or matulungan natin kaysa baka umulit pa siya, pumunta pa siya kay Lord kasi si Lord nang kinu-question niya ngayon. Or baka naman meron kayong kailangan umit na or tanggalin sa listahanan or sa 4-piece Samahan mo, na partner, talagang bukas. meron ng magandang buhay. Sundin natin yung advice ni Ma'am Priscilla. Samahan mo, partner, bukas. Sino po, Ma'am Priscilla, pwede namin pong puntahan doon po sa MSWD? Opo. Meron po tayong mga staff po dyan, ma'am. Nandyan lang po yung municipal operations po na office po ng Pantawid. So nandyan po ang mga staff. Tapos po ang Municipal Social Welfare Development Office po, ang ating butihing MSWD o si Ma'am Linjo po ay pwede din pong tumugon po dito sa mga concerns ni nanay at mag-guide po siya sa mga dapat po na gagawin. Opo. Ma'am Priscilla, maraming salamat po sa inyong pong panahon at oras. Mabuhay po ang DSWD Bicol. Opo. Mabuhay din po kayo. Salamat po sa pagkakataon na ito po. Okay, partner. Aram mo, partner, si Ma'am Priscilla, very in general kaya sa kanya. Pero sundon ta mo na so advice niya. Ibanan mo siguro ini partner pasirin kita sa MSWDO may opisina nanay para ma-interview giraray siya. And maraman ta kung ni minsan day pa talaga ini na pero sabi niya nakabali siya duman sa pig interview kang sa listahanan. Sa kamaraman tamang kung ano ang mga interview ano ang mga rason nata day nagka-qualify si Manay. Yan ang maraman ta. Okay po nanay, pero ibahan mi po ako dako lang pagtubod ko na bad sa aga pala nanay tabi tangunya na holiday day ang opisina bad lamang mabenepisyaran kasi ako nagpaparailing baga ko kan mga palabas sa telebisyon. Kadaklang kan mga naipipicture sa TV, duman kay Jessica Suho, duman sa iba pang mga programa. Pag naikuha naman, naka-qualify na. Pero habang day pa naipipicture partner sa TV, talagang problema unan sa tuya mga kababayan. Kaya digdi partner. Bad lamang, tanay-picture na digdi sa Action Co Center sa Tabang Ura mismo. Bad lamang mag-qualify na. So, nawaran partner sa senior citizen. Sa senior citizen. Social pension. Yung bata na yung nag-aarado, hindi sila qualify. Kang naipa-TV na, nag-qualify na. Dako lang katabangan partner. Tapos kang na-TV na, naghiro na sa local government unit, nagtabang na. Kang day pa partner na-TV, day man nagatarabang. Yan ang pagsasabi partner na dapat may nagbuboses. Ano kay puwan pang i-TV? Partner! Para may magtarabang partner? Para masimbag man, andugang nakaputan, asin magtaw partner. Nasa may linya kaputan siya kay mahal na Diyos. Nasa linya Lord, na partner, si Atty. Jill. Nagpa-TV na ini Lord, bahala ka na. Partner, makakawalay ta sa imong na linya ng telepono si Atty. Jill Bungalon, ang satuyang legal advisor. Tanganing matabangan kita partner, kan mga kaputan ni Nanay Charita. Maray na pagkahapon tabi Atty. Jill. Maray na pagkahapon tabi, Rems, asin Sir Joshua, asin maray na hapon man po, sa gabos na nagkaantabay, hindi po sa tuyang programa, ang tabang ora mismo. Ayan, Atty. Jill, na dangog tatabi ang concern ni Nanay Charita. Ano tabi ang masasabi tabi ni digdi tabi, Atty. Jill? Okay. Ang masasabi ko tabi digdi, inutong ko lang tabi no na i-discuss. So sinabi kang barangay official na kay nanay nasabi dagdagan mo ang sa imong aki tanganing makalaog ka sa 4-piece no. Tigsasabi po sa satuyang batas ang Republic Act 11310, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program Act or 4-piece. Ang sinasabi digdi so na-discuss man nga ni Miss Priscilla na may tuluman lang po na general qualifications. Yung ani po ito na kung saan napigaapod na poorest of the poor and at the same time kung igwa po kiaki sa pamilya na ang edad ay 0 to 18 years of age. And then lastly, yung third criteria is willing po mag-comply ng mga conditions na pigi-impose po kan sa tuyang batas. Duman po sa 3 general criteria na pigsasabi digdi sa batas, dahi man po kipigsabi duman
nadagdagan o dai kwalipikado ang sarong magurang na may saro lang na aki. So sa hiling ko tabi digdig Rems as in Sir Joshua, laog po sa qualifications or sa criteria ini po si nanay. Opo. So ikatabi, attorney, ini po so misinformation na nakuha ni nanay duman po sa satuyang barangay official. Kaya dakulaon po digdi po na tama ang pigdumanan ni nanay na nagdigdi po siya sa tabang ora mismo, tanganing matawan siya kitamang impormasyon kung siya talaga ay kwalipikado sa programang ini. Opo. So ikatabi, attorney, nagtutubod ka na si Nanay Tabi, pasok na pasok duman sa kwalifikasyon kan pagiging miyembro kan 4Ps. And nailing mo tabi, attorney, na igwang nababalgar ini ong kapitaninda sa pagbabanggit na dapat dugangan pa ang magiging aki ni Nanay Charita tanganing makabali sa 4Ps program. Iyo po, dakula po sa kuyang pagtubod na ini po si nanay, laog po digdi sa criteria na pigi-impose po kan sa tuyang batas as in ang implementing rules and regulations. Kaya sala po ang pigsabi kan sa tuyang barangay official na kay puwan padagdagan ni nanay ang sayang aki tanganing makalaog digdi sa 4Ps program. So ang magayon po nagibon, attorney, sunod mo na so advice po ni Ma'am Priscilla kan DSWD, ano po, naibanan po ini si Manay Charita duman sa MSWD. Opo, bali arog po kay ni Sir Joshua sin Miss Rems, may duwa po akong solusyon na tigtao kay Manay Charita. Inot po, so pigsabi po nga ni Miss Priscilla na magduman na po sa MSWD. Arog nga ni po kayo na sinabi na every year nagkakaigwa po kita i-replacement households. Ibig sabihin, so gabos na lista na since 2015, dahi naman po ito gabos presenting unyan. May mga nagkakaharali po duman. May mga nadidisqualified. Opo, nabanggit niya po yan. Opo. So inot, ang first solution po na tiga-tao ko kay Manay Charita is magduman na po sa MSWD as in mag-file kang request for inclusion. Tanganing, ang sa iyang pangaran, mailaog na duman sa listahan and at the same time, ma-validate man kang opisina na concerned digdi kung siya talaga ay kwalipikado. Anyway, kang nagkaigwa man baga po kang visitation po duman sa Harong Ninda, nahihiling ko man no, na laog sa criteria ining si Manay Charita. Pangalawa po, ako nahihirap ako kay Manay Charita. Ining bagay na ini, piggibo niya, ipigdulok niya digdi sa tuyang programa, sa tabang ora mismo, tanganing matabangan niya ang sayang aki na nagkaklase. Saro, tabi na Attorney Jill, kasi nahiling ko tabi, gulpi ang pag-inguwa ni Nanay Charita, grabe ang pag-inguwa ni Nanay Charita, tanganing matabangan ang sa iyang nagkaklaseng aki. Alagad, wala siya tabi ning kakayahan kung saan siya mahanap, tanganing matabangan ang sa iyang aki, digdi sa iyang problema sa online class. Attorney Jill, ano tabi ang pwede tang gibuhon digdi tabi na matabangan ta si Nanay Charita? Okay, habang pending pa po ang sa iyang aplikasyon, maduman pa po kamo sa aga sa MSW Daraga, ngunyan, tanganing makataw kita nin tabang digdi kay Nanay Charita, tanganing matabangan taman ang siyang aki sa paggamit sa online class, tatawan ta po siya so aki ni Manay Charita nin tablet. Ora mismo, Ora mismo tabi, attorney? Ora mismo tabi. Ayan, medyo... tawan na daning tablet, sabi ni attorney. Sabi ni attorney Jill Bungalon, tawan ng tablet, ora mismo. Yan ang kamautan kan ako Bicol Party List. Ayan, ni Congressman Saldico and attorney Jill Nanay, Bungalon. initabi basado tabi iyan sa rekomendasyon, buda approval ni attorney Jill. Tawang katulos ning tablet para sa pag-online class kan sa imong aki, Nanay. Anong masasabi mo, Manay Charita, kay attorney? Na tabang ora mismo at saka kay Congressman Saldico? Nakulaong pong pasalamat ko po sa Indo. Nag-ibi po ako. Pero ang puso ko po, siging magmahon po. Nakulaong pong salamat talaga. Hindi ko po may-expect na arog kayo na natutulad na ano. Ano po ang mensahe mo sa imong aki, Nanay? Anong pangaran ka sa imong aki? Aki ko po si Van. Si Van? Opo. Okay. Ang aki ko po, kaya marayon siya ang aki. Bako po siya, kaparehas. Hindi naman sa pag-ano. Proud po ako sa iya dahil gusto talaga niya makatapos. Ano po ang mensahe mo sa iya, Nanay? Ko po para sa iya na maging maray po siyang aki. Na
Hindi sa maski obra trabaho ang mama niya, nagibuan siyang paraan na Opo, saludo po ako sa imo nanay. maging kuan na po siya, hindi na po siya magiging kuan sa mga Dahil na siya manunubli pa. Opo, para minsan namiminus po siya. Para nagiging kawawa. Attorney? Si Attorney Jill nasa linya pa man diraray tabi. Salamat po, Attorney Jill. Tulaan pong salamat. Yung napapaibi, Attorney, si Manay Charita sa Tabang Ora mismo kan Ako Bicol Party List. Biling ko, aki ko man po siya. Takulaong tabang mo po ini sa kuya, Attorney. Si Congressman Saldi din po, nandiyan ang kamautan. Congressman Saldi ko. Maliban dyan, estudyante, Manay Charita, may padara pa. Uy, gwapa partner! Sabi mo, naubos na subihon na pinadarakan may okasyon sa Indo. Naubos na subihon, kaya may pinadara pa si Congressman Saldi. Salamat po, maraming salamat po. Dakulao na salamat po. Ayan nanay ha, pag uli mo magsapna ka tulos, tanganing suaki mo pag uli. Say mo po yan nanay. Say mo po yan. Attorney Jill. Salamat po, Attorney. Yes po, Sir Joshua. Baka may dugang kapatabi na mensahe or abiso tabi isa sa tuyang bisita. Go ahead po, Attorney. Okay, ito na lang po, last message po para kay Nanay Charita. Rebs, pakiayudahan na lang po tabi si Nanay Charita na magduman sa MSW office sa Daraga, sa Aga. Tanganing may process na po ining sa iyang request for inclusion. Tangani ang sa iyang aki magkaigwaman ni educational grant na sarong programa po kan sa tuyang national government na kung saan pwede po siya makaresibi nin 500 pesos sa laog isang pulong bulan sa sarong taon. Ayun. Ay, salamat po. Salamat po ulit. Attorney, salamat po Attorney Jill, maraming salamat tabi sa imong oras. Mabuhay ka. Okay. Partner. So, yan. Salamat man po. Ora mismo, partner, ang pagtabang kan Ako Bicol sa paagiman ni Attorney Jill Bungalon sa ni Congressman Saldico para digdi sa pangangaipon ni Manay, and syempre sutugon ni Attorney na partner, bahala ka sa na, aga, ibanan mo tangon sa niya na holiday, sa aga tabi nanay, iibahan may ka sa opisina kan MSW. Yan Manay ang patunay na digdi sa programang ini, Action Call Center Tabang Ora mismo, ang Ako Bicol katabang na. Kasurog pa. Partner, sa tuyang pagbabalik, partner! Tablet giveaway! Yes! Asin may cash raffle pa, dyan lang ka mo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Kaito po, nuwara pa po ng tubig digdi sa Samuyang Barangay. Dati po sa bubon kami nag-aaraw, nagkuha ang tubig. Dati mapagalon tubig ka ito, lalo pag tag-init baga po, nag-aurubasan nga tubig. Talaga, mapagalon talaga ka ito. Siyempre arayon baga, dati ura pa kaming karabaw. Kaya nang nagbitbit, grabing pagal talaga. Nagbit-bit sa balde, aga-apo na narukmi. Dati po sa bumba po kami nagakuha ang tubig. Tapos pag nawara po siyang tubig, masa bubon po kami. Tangani po makakuha kaming tubig. Tapos panglaba po, minsan po wara po siyang tubig. Nagaubas-ubas. Lalo pag mainiton po. Ganyan po na nagkaigwa naman pong nag-anong tubig didig sa mo. Gari na maray naman po sa buhay naman may tubig ng aranig di sa moya, bako na sumaray sakripisyo magkuha ang tubig naman sa araya. Maray man ngunyan ta, aranin na nakuha ng tubig na, so itong magay na inuman, panggamit baga sa araw, ngarukaan mo. Diyan na kami nagkatuhang tubig. Pero ngayon talaga, magayon nun talaga ang ginibukan. Radjikan, Ako Bicol na, itong tubig na. Ngunyan po na igwa na po dyan kang sa Ako Bicol. Mas napamarahay po so pagka ko aming tubig ta. Ano po, permi na po siya may tubig to sara nilang po sa mula. Dakulao na tabang po sa barangay nita. Permi na po kayo may supply ki tubig, dahil na po kayo magabakal, dahil na po mag-aarok sa aray. Mas nga rin bako, taga rin din na sa muya, may nagkukuha na kang pag-arok. Prima mga ito. Maski sa mga taga-digdi man sa along the road, nadara lang kikabal-kabal, nag-aararok na duman. Dahil ganita, ang number one problema kang bari is tubig talaga. So, dakula ng bagay na natawa na mga ito. Kaya, salamat man talagang maray sa ginibukan Ako Bicol na tinaon ti maray na panyaling kaayon ng tubig sa barangay Tambare. Salamat man po sa ginibong project ni Congressman Saldik. Saka po si Congressman Garben. Salamat mo po sa tinaonin sa Samuyang magayon na project di Samuyang barangay. Magaan man ang Samuyang nakukuha ang tubig, magayon malinig.
Enot, syempre, dakula na salamat. Ali sa bilog na konseyo kang Barangay Bariis. And syempre, sa mga tao, ang pasasalamat na pinapaabot ni sa AKB sa natawa na lang kami. Maski puro pa ng sarong project na aron kayo number 1 na kumbaga pangangay ko sa sarong barangay. Dakulaon pong pasasalamat sa Ako Bicol Party List po na saro po kami sa natawan kay araw ka na programa. Dahil na po kayo madidipisilan sa tubig. Kay Kong, Saldico, and kay Kong Pido, siyempre, thank you very much. Dakulaon na salamat sa naging priority mo din ang Sakuyang Barangay. Kay Baang Samuyang Konseho, ang pasasalamat na dakulaon. Kay Congressman Saldico and Congressman Garbin, sa dakulaon pong pasasalamat. Salamat po sa inyong dua. Thank you very much. Mabuhay ka. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Partner, marin na Yes. pagkahapon, alat mo na ta. Nagpapabati, importante ni partner. Sige. Babati daanin happy birthday and Mayor Kanuwa, si Mayor Jing Escoto. Happy birthday tabi Mayor and partner. 19th wedding anniversary ko niya na pag-aaldaw ni Pading Allen Rivera Asin, ni Mading Choicy Rivera. Ayan, congratulations 19th tabi. wedding anniversary. Yes, 19th year. 19th year anniversary man ngunyan kan sa indang pulot gata. Ayan, sa indang mainit na pagmamahalan. So, anong barangay si Kagawad Allen sa Was? Nalingawan ko, partner. Ah, Basta dyan sa UAS. Pinapaalala ko lang at maaga ko pong pinapaalam sa mga kabarangay ni Kagawad Allen Rivera Na magkakaroon na anumang ng- oras mula ngayon ay maaring makaramdam kayo ng mga pagyanig ng lupa. Huwag naman paghuho. Pagyanig lang, partner. Intensity At ng 4. inyong kapaligiran. Mangyari lamang na pumuesto kayo sa ilalim ng inyong mga lamesa. Aha, para At kayo baka ay maging safe all the mahuli time. ang mga kisame. Mahirap na. Kung pwede, kalian na muna yung mga pwede dyan na Pero mahulog, may partner. sekreto dyan, ha? I-share ko lang ini sa Indo para igwa man kitang lighter side kang programa. Yan ang mga nag-honeymoon. May advice ako sa Indo arog kay Kagawad Allen Rivera. Aha, tapos si Mading Choicy. Igakod nindo sa may sukat ribaga, gakudan mo kay lubid, PC. Tapos igakod mo sa puon kan iba. Tapos? Ang iba, partner, ang karakteristik, ang katangian ng kamyas o iba. Pag yan, partner, nayuyugyug, nagbubunga. Nayayanig, partner. Yan. So, kung kayo ay kung kayo ay magpupulot gata, itali mo yung lubid sa may katre, tali mo sa puno ng iba, ng kamyas, at pag nayugyug yan, mga after 2 weeks, 3 weeks, mabunga na yan. Pero mahuhulog mo na yung mga bunga niya, tapos mabubunga ulit. Hindi naman mahuhulog. Sige, partner. Yan ang iyong mga experience, Yan, partner, I guess. Partner, unin na sa tuyang tablet winner. Ngunya na pagdaldaw siya ang maswerte, siya si Lovely Vargas. Congratulations, Lovely Vargas. Pangalan pa sa na partner, Lovely na. Ayan. Sige, basa. Uyaan sa iyang mensahe. Ako po, Sir Lovely Vargas, taga-Bira, Catanduanes, grade 8 student sa Catanduanes National High School. Marayin na daw po sa imo Congressman Saldico and Sir Pido Garbin at sa Indo Gabos dyan sa Action Co Center Tabang Ora mismo. Minamauot ko po sana na matabangan nyo ako magkaigwa po nin tablet para po sa sakong pag-aadal dahil dai ko na po magamit ang hinabuan na cellphone kan sa kuyang sarong kaibigan dahil hindi na po dahil po ay basag-basag na po ang kanyang screen. Dai po ako nagagamit sa pag-adal sa online class. Dai man po kaya makabakal kan sa kong magurang, urog na po tamay helang na sa muyang ama. Si mama po dai man makatrabaho dahil permi pong makulog ang bitis. Minsan nga po nagmamaga na sana. Sana po matabangan niyo po ako. Salamat po. Diyos ang magbalos sa Indo Gabos. Congratulations, Lovely Vargas. Hintayin mo na lang, Lovely, kung ano may maapod sa imo. May maapod sa imong staff. Kung paano mo makuha, taga-Katanduanes ka pala, na? Diyan sa lugar Islang kan probinsya, kan Catanduanes. Diyan sa lugar kan mga kulo-kulo. Kulo-kulo, opo. Tama, sa mga ralipot ang dila. Ay, day ka man magtaram kaan. Day ka magtaram ka, partner. Ako,
sinukol ko ang mga dila ilon ng mo, mga partner. kababayan. Otrohon Okay, mo. ma'am, parehas, Otrohon mo ma'am. ang pagsabi mo ng kulo-kulo. Kulo-kulo. Oh, bagayo ba Bako manalipot ang dila ko yan. Medyo nagsasabod-sabod yan. Nagisabot. Pero nakukita na ako, partner, magdarangog kan. Pag nagtataram sinda, partner, ini mga taga-Katanduanes. Igwa pa dyan, di makararigos ka mo sa salog. Sayo, duwa tuyo, Yukso! yukso! Mga ka-aksyon, mapili naman kita, partner, kan sa tuyang cash winner. Ngunya na pagkahapon. Sige, garapon, pasok! Ayan, si Presi. Si Presi tabi. Presi! Anong apelido ni Presi? Wara. Wara Presi, sa wara. apelido. Wara. Presi, wara. Sige, pasok! Pero ulod ba ga? Pero baga, partner, ulod na yun sa nanaga. Okay man yan. Okay na yan, partner. Pampera yan, ano? Maasim na, partner, hindi siya malamig. Eto na. Maasim dancer, Presi! Eto na. Nakamonitor ako, Made. Sabi ni Pading Allen. Salamat, Made. Si Papa Bug Sibilya nga ni, nakamonitor man. Sige lang, Pade, asin, Made. Take your time. Numero, partner. 0948 0948 121 121 1573. 1573. Taga San Joaquin. Si Tele- Rhea Toledo. Okay, Rhea Toledo. Ay, Isus Mario Kan Josep. San Joaquin. Sorry po. Numero ko, telephone number ko ni partner. Rhea! Ano na? Ano yung partner? What happened? Nagsimbag na. Wait lang po. Rhea! Ayan, Rhea. Alat lang po, Rhea. Rhea, are you there? Aha, Rhea Toledo. Rhea, maray na pagkahapon. Hapon po, madam. Ay, taga-sain ka, Rhea. Taga San Joaquin po. O, nag-ano ka ngunya? San Joaquin, Legazpi City. Nagpapahingalo po. Ang nagpapahingalo, ipasensya ka na, naisturbo mo yung pagpahingalo mo. Oo, garo. Bagong po, mata. naglaba kaya ako po. Di ka man nauyam na naisturbo mo yung pagpahingalo mo? Lemon po, sir. Aram mo po kung sa'yo yung nagapod sa imo? Iyo po. Sa'yo. Bistado mo, ining nagtataram. Ining ka-partner ko, bistado mo. Tabang oras mismo po. Ay, talaga. Nakasubaybay si Manay Rhea. Oo, medyo pirot-pirot pa ang boses ni Manay Nanay Rhea. Pirang aki. 5 po, sir. Ang agom. Sarol po. Anong trabaho po? Ano po, construction labor po. Construction labor. Ika nanay, anong trabaho mo? Nagtitinda po ako, nagpapa-order sa online. Anong pagpapa-order online mo seller. online? Nagpapa-order ka ng pambulang na manok sa online? Dahil po, mga tinda po, mga panira, mga palaman sa tinapay. Mga pagkakan sa imong paninda tabi, palaman nanay. sa tinapay. Oo. Nanay Rhea tabi, congratulations! Nanggana kanin! 1,000 pesos. Regalo ni Congressman Saldico and Congressman Tilo Garbin. Kan ako Bicol Party List dahil sa aga, December 1 na. Christmas na. Oo, December 1 na pala sa aga, Nanay Rhea. Congratulations, tabi. May maapod sa imong staff Alam ko na, connection ko bago ka center. magpara manay, ika nagtitinda ka mga panira. Anong pinaka-specialty mong panira? Na pigluluto? Ano po, ay bago man po ako siya nagluluto sa mga frozen foods po. Bago man Frozen pala. foods partner, buda pa Okay. naman. Nanay Okay. Rhea, taga Legazpi ka, San Joaquin. Gusto mo ning pagbabago sa Legazpi? Iyo po, madam. Kaya, para sa bagong Legazpi, Ayan, sisayan mo yamong magbago kang Legazpi tabi, nanay. Siyempre po, bago taman madamang Legazpi, kanganing mahiling tamang kung anong pagbabago. Ayan, sisayan mo yamong magbago kang Legazpi tabi, Nanay Rhea. Si Mayor Pong Tilo Garbin. Ayun! Congratulations, Nanay Rhea. May maapon tabi sa imong staff connection ko center kung paano mo maklaim sa imong ginanahan ng 1,000 pesos.
Congratulations! Bye-bye! O, partner, pag-irumduman na sila. Bye-bye! Pag-irumduman na, partner, kung ano ang mga mechanics at saka anong mga dapat gibuhon para mangga naman ng tablet asin mangga na ng cash. Sa mga kababayan nga tol dyan, nakaantabay ko niya na pagkahapon asin mauot man manggana. Arog kay Nanay Rhea, kinakaipuan lang tabi inindong i-like at sa tamamuyang official Facebook page. And Ako Bicol Action Ko Center. Dahil paglingawan tabi ipaabot an sa indong mensahe, kung nata kinakaipuan indong manggana. Ibugtak an sa indong telephone number, tanganing madali ka mong apudan. Asin itag an sa indong FB friends, the more the better. Asin i-share an sa muyang official Facebook page. Asin an sa muyang live episode. Asin dyan na po nagtatapos ang sa tuyang programang Tabang Ora mismo kan Action Ko Center na Ako Bicol Party List kunya na pagkahapon aldaw mga tugang ni Martes Nobyembre at 30 Andres Bonifacio Day. Ako man po ang sa indong likod Mr. Siram Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia. Mwah! Mga ka-aksyon, 25 days to go before Christmas. Ako man tabihan sa ilong nakay-riba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja, maray na pagkahapon, asin, salamat! Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama.